Okay, so killer visit po tayo rito sa ano mga boss, sa Anda, Pangasinan, dito sa Barangay Dulawan. So ceiling project, siyempre gagawin din po natin ito ng interior design tsaka 3D animation. So ceiling, tapos mga modular cabinet. Yan po yung tingin po sa atin dito. Okay, ang ganda ng bahay. 3 bedrooms mga boss. Yan. So hindi nyo na po kailangan na kunin sa akin yung floor plan nito kasi Kisamila po. Kisamilang po yung project namin dito. So hindi pa kami nagpatay nito mga boss. Ayan. So may dalawang kwarto pa po dun sa taas. Master bedroom tsaka isa pang kwarto. So ayan. Abangan nyo po ito mga boss. Alright.